Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa kanila. Sana po wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod kong mga video. Pakakalob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman sa spiritual o physical mo na karamdaman. Lahat na mapanggamot na mga orasyon, andito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing pagpakumbaba sa isa-isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Nadine, Ryan Nabisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chris Lee, Abughaw, Tini Turon, Ilino Siapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Ilma E, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibs, at higit sa lahat Nogits. At shout po sa inyong lahat. Ito po yung orasyon upang ditablan ng kulam. May nag-request po sa akin na panggamot sa kulam para hindi po siya tablan. Narito na po ang orasyon na aking babagi. Dasal po ng isang ama namin na Bagay ng Maria sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po. Ito po ay iniihi po sa dibdib at sa puyo ng pasyente. Narito po ang orasyon. In mementrum sin pulbusi Yesua suju jam in kum sum hum samitam kuyum. In mementrum sin pulbusi Yesua suju jam in kum sum hum sumitam kuyum. In mementrum sin pulbusi Yesua suju jam in kum sum hum sumitam kuyum. 3 beses po at ipo sa puyo at sa dibdib po o sa tubig. Pwede rin po ipo sa tubig po at ipainom sa pasyente para hindi po tablan ng kulam. Pag ginagawa po ito ay mag-focus po sa sarili at isa po sa isipan po ang orasyon. At higit sa lahat po, kahit na araw-arawin nyo pong ikuan po ito, ay napakabisa po. At lagyan po ng susi sa pangalan ni Kristo na taga Nazaret. Isang bis lang po. Kahit araw-arawin nyo pong ikuan ito, tuwing umaga lang po, usalin po ito pangontra para hindi tablan ng kulam. At barang, pwede rin po sa barang to pangkalatan po ito. Yung nag-shoutout po, maraming salamat sa iyo bro na yung request mo dito na po. Sana po pakiingatan po ito bro at huwag ipagyabang. Palagi mong tandaan, isa puso't isipan po pag gumagawa ka ng ganitong orasyon o Latin. Nasalat po na may karamdaman po dyan kung magtubiling humingi ng kapatawaran sa Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Huwag po kayong uminto sa pagdarasal sa Kanya at kayo po ay pagbibigyan niya. At yung mga sakit niyo po ay hahapusin niya. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po nagustuhan niyo po na naman po ang aking video. At
Huwag makalimut po mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo atitid sa akin susunod na video. Maraming salamat po.